Hello guys, for today's video I have a parcel guys. Lazada. So may parcel ako ngayon guys. So I'm going to unbox this. Okay, samahan niyo ako guys. At pakita ko sa inyo kung ano ang nasa loob ng Lazada. Kaya mag-unbox tayo guys. And thank you TheShokeeper for this wonderful gift. Ayan, na-surprise ako kasi hindi ko nga alam na may gift pala ako from sa kanila. So, samahan niyo ako guys at i-unbox natin. May microphone stand. Ayan, may microphone stand ako guys. Microphone stand at saka dami. Thank you Shokeeper for this beautiful gift from you. Shorts at saka yung blouse. Kumbaga terno siya guys, terno. Ayan. Thank you this Shokeeper for this. You always share your blessing. You always send me a gifts. Thank you Shop. And for the stand this, thank you. Later I will assemble this. Okay. So because you know guys, yung Shokeeper kasi binigyan ako niya ng stand kasi yung stand ko na sira na. Yung stand ko dito sira na, laging nahulog yung phone ko. Kaya Shokeeper, thank you for this microphone. Ayan, ito na po guys yung microphone stand. Ayan. Kasi nga may microphone stand ako dito guys. Ito nakikita ko sa inyo. Ito. Laging nahuhulog yung phone ko kasi nga hindi siya kagaya nito ba na may talaga siya, kumbaga tibay. Compare dito kasi yan o. Pag nilagay ko yung phone ko dito, mahuhulog yung phone ko. Lagi nahuhulog yung phone ko dahil dito. Kaya siguro naawa si Shokeeper. Kaya binigyan niya ako ng ganito na stand. Ayan. And Robert, thank you ha. Thank you for this. Ayan. You always share your blessing, Robert. Thank you. Kasi nga hindi ko na ito gagamitin kasi lagi natutumba yung phone ko. Ayan o. Pag yung phone ko na ilalagay ko dyan. Ito. Ayan. Nahuhulog siya. Kasi hindi siya naka-lock dito ba? Hindi siya naka-lock. Pag maano siya, mahulog ko lang. Makikita niya kung nalalike ako nahulog yung phone ko dahil dito. So, thank you Robert. Hindi ko na ito gagamitin kasi nga, yan o. Hindi siya maganda. Kumbaga, hindi siya okay. Kumbaga, compare dito. Ayan. So, hindi siya maano. Ayan. Okay. Thank you Robert. Thank you for this. Okay. Much love Robert. Thank you. 눈을 감아도 떠오르는 그 순간 우리의 발자국은 영원히 남아 달콤한 추억 그대 만나 시간이 멈춘 듯한 그날들. Okay. And more gifts from you. Thank you Shop. God bless you. God bless you. And always take care. Ayan. Thank you. And thank you guys for watching me. Ayan. Much love.